Lord, sa umaga kong ito patuloy na lumalapit kami sa iyo na may magpapakababa at Lord, sa aming pananambahan at sa pagkinig ng iyong salita sa umaga ito patuloy na umilos ka. Ikaw ang muna sa aming mensahe, Panginoon, sa aming mga pagbubulayan, sa aming hihimay-himayin, Panginoon, na teksto. Lord, dalangin namin ang Holy Spirit na sumahan sa iyo. Ano kung bagay kung ano nagpapos para mag-hinder para sa aming maayos na worship ay tinawaksin namin sa pangalan ni Jesus. Lord, patawaran mo kami sa aming mga sala. Pwedeng mag-pos para Lord, maging double-minded or nagdadalawang isip kami sa aming pagsimula natin. Lord, huwin mo po ang aming puso isipan sa aming mga pinig na salita. At Lord, dalangin namin ang mga papunta ko ng natanong. Prayer namin, Lord, sa mensahe nito kung anong nagapay namin sa amin. Yes. Sinataas namin sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Yan. So, ito po ang topic natin for today. Restoration or condemnation. Hindi natin madalas pinag-uusapan, pero nangyayari at pwedeng mangyari. Pero paano tayo haharap sa mga sitwasyon ng mga pagkakasala, ng mga pagkakamali, mga maling desisyon, o ano man, mga pag-backslide, pandalamya, pandalamig. Paano tayo babalik? Paano tayo haharap sa mga sitwasyon na gano'n? At tayo bilang mga nagmamatsyag o tayo bilang kasama sa katawan ni Kristo, paano tayong mag-respond sa situation? Tayo ba ay nakikipag-usap o nagsasalita o nagdidesisyon o nakikibahagi na merong restoration o tayo yung part na nagko-condemn doon sa tao? Dinidinig ba natin sila o nakakatulong tayo para sila ay makabangon ulit? Nasaan tayo doon sa mga ganong sitwasyon? So yun pong pag-aaralan natin sa umagang ito. Isa sa pinakamahirap na mga sitwasyon sa mga leaders ay yung may mga inalagaan ng tao tapos mga nangaunti, mga nawala, yung iba sa kanila nag-backslide, yung iba sa kanila nagbaribara, yung iba sa kanila hindi mo malaman kung nasaan na napunta. Pero ano nga ba nangyari? Yung iba sa kanila sa sobrang daming sikreto na daming tinatago, hindi natin nalaman kung ano ba yung background, ano ba yung root cause. Minsan kasi, ang nakikita lang natin, yung pinakaibabaw, no? Mga dahilan, alibis, nakaraniwan na nakikita natin, pero mayroong mas malalim na dahilan sa mga bagay na nakikita natin. Ano? For example, mga kapatid natin na bakit nanlalamig? Bakit sa mensahe, biglang nawawala sa focus? Sabi na isang pastor, very simple idea, pero mabigat na reason yan. Bakit nandun ka sa church, nakikinig ka ng mensahe, all of a sudden, biglang nawala ka. Hindi mo na nasundan kung saan papunta yung mensahe. Or biglang nakot yung attention mo. Ayan. So yun, tuloy po tayo. Napakahirap din sa mga kapatid natin, especially kapag tayo nandun na sa pag-editong Bible study. Andyan na yung marunong na tayo mag-share ng gospel. Andyan na yung tinuturuan at tinutulungan mo na yung kapatid mo na sinera mo ng gospel na lumago. At eventually, sila yung magkakaroon at haharap ng mga pagsubok. Tulad ng mga narinig nating mensahe, doon sa mensahe ni Pastor, siguro ito yung prequel. Tapos yung mensahe naman ni Pastor Sunny, makakadugtong siya. Katulad nung sinasabi na yung parable dun sa sower, na dun sa paghahasik ng binhi, at even yung kung paano humaharap itong mga hinasikan ng mga binhi, yung mga nakareceive ng gospel, pero eventually humarap sa problema.
Na-withstand ba nila at nakapagpatuloy sila? Yung mga nakasikan ng binhi, pero hindi lumalim at tumalim yung binhi. Pero meron din na matabang lupa na sinasabi mo sa mga previous message. So, ang ating pag-aaralan ngayon, actually ito yung nabasa natin kanina, medyo mahaba. Ang ganda ng text kasi, ano siya, sunod-sunod na context na si Jesus mismo ang nagturo. So, i-discuss natin siya. We have 4 points and then the conclusion. So, simulan natin. Ano? The first point is the problem. Ito yung problem ko. Ano? Sabi sa Matthew chapter 18 verse 6, sabi, do not cause people to sin. Yeah. What if someone causes one of these little ones who believes in me to sin? If they do, it would be better for them to have a large millstone, na sabi doon yung gilingan, na itali na lang nila sa kanilang leeg, tapos ilagay sa dagat, tapos malunod. No? Anong focus ng message dito? Maliban dun sa mga natitison, paano kapag mismo ang leader o tayong mga Kristiyano ang nag-cause para maging galit sa iba. Yung tipong meron sana makakakilala kay Jesus na tinitingnan ka, hindi ka pa nagsishare ng gospel, pero nakita nila yung testimony mo. Tapos, all of a sudden, biglang nagkaroon ka ng major na pagkakamali na tumatak sa lahat. No? Ako, Christian pa naman yan. Paano kaya magiging response ng church? Tayo bilang church. Pag kunyari, nagkamali ako, o nagkamali si Kuya Allen, o mismo si Pastor, kunyari ako nagkamali, how do we respond? Do we restore or do we condemn? May condemnation ba? Yan naman parang leader na yan, ganito yan eh. Dapat hindi yan dyan dapat hindi yan ginagawang leader. Kaya nga tayo, laging sa simula pa lang, binibigyan tayo ng reminder at binibigyan ng punto na dapat ang ating pananampalataya ay kanino? Sa Panginoon, kay Jesus. Sabi ng Hebrews 12, let's focus our eyes on Jesus. Kasi nga, hindi dapat sa leader. Kasi darating at darating ang time at pwedeng mangyari na ang mga leader natin o sino man sa atin ay pwedeng magkaroon ng fall. No? Pero ang tanong, paano natin haharapin yun dun sa nagkasala at paano naman haharapin yun yung mga kapatid kay Kristo? No? Mamaya, mahimayin natin yan. Sabi dito, how terrible it will be for the world because of the things that cause people to sin. Sabi, common naman ang temptation. Pero ibang usapan pagdating na sabi, but how terrible for the person who causes them. Kapag ikaw mismo na leader, na ikaw ay nag-i-influence, ito yung idea eh. Ikaw mismo na leader, na pinaniniwalaan, pero ikaw pa yung pinagsisimulaan ng maling turo at maling aral. Ano lang pumasok dyan? Umala na lang tayo, bading tayo, ganyan. So dapat sinecheck natin yung ating sarili. Paano tayo magbayo bilang Kristiyano? Pag nag-away ang mag-asawa, panayin mo na yan. No? Paano tayo humaharap sa mga ganun? Baka ba sa atin, nakapamura pa. Pag may narinig tayo na iba yung dating sa atin ng sitwasyon. Tuloy natin. Sabi dito, if your hand, ito yung context nung verse na ito. Sabi, kung ang kamay mo, ang paa mo ay nagdudulot sa'yo para magkasala, putulin mo ito at itapon. Kasi mas mainam pa na pumasok ka sa langit, nang iisa yung kamay mo, kaysa yung dalawang kamay mo ang pupunta sa impyerno. Ano pang sabi? It will be better to enter the kingdom of heaven with only one foot than go to hell with 2 feet. In hell, the fire burns forever. Sa impyerno, tuloy-tuloy yung pag-aalap, no? Yung pagsusunod, ano tawag doon? Yung torment, yung condemnation, yung parusa, yung pagsunog doon sa katawan, no?
And even the eyes, sabi, kung ang mata mo ang nagtutulak sa'yo para magkasala, dukitin mo ito at itapon. Kaysa naman ang dalawa mong mata, ang buong katawan, yun yung papapunta sa impyerno. Sabi ng isang illustration, hindi naman naabot doon. Baka naman kasi next week, may iba sa atin, o bakit putol yung kamay mo kapatid? Eh kasi sabi namin sa akin, putulin. So, may application na, may principle din. Kung pwede mong i-control ang iyong kamay sa pagkakasala, yun ang una mong gawin para hindi umantong sa pagputol. Pero kapag hindi talaga mo-control, mukhang papunta doon ang sinasabi ng Biblia. So, ibig sabihin, andun yung control dapat, yung self-control. Dito tinitingnan natin, sa sarili muna natin, how do we control ourselves from committing sin? Pangalawa, how do we control ourselves as leaders or as Christians na hindi tayo mag-cause sa iba para sila ay magkasala? Ang hirap kapag ikaw estudyante, tapos Kristiyano ka, kilala ka sa school, ikaw pa nagsisimula ng pagmumulakbol. Ikaw pa nagpupos para leader-leader ka din. Meron kang youth na leadership eh. Pero nagtutulak sa'yo, ako, i-try natin tong issue na to. No? May iba sa atin, ganito pa. Saka nagamit na natin ito before na example. Picture-picture, tapos tuwan-tuwa ka pa, nasa table nyo sa kainan, andun yung mga alak. Tapos ipopost mo pa sa Facebook. No? Proud ba tayo doon? Kasi this may cause others to sin. Pag nakita nila, diba? Kunyari, ito yung example, makita nyo si Pastor, umattend ng birthday party, tapos picture-picture lang naman. Kaya lang, nung nag-picture, tapos kasama si Pastor, may red horse dun sa harap. Anong iisipin natin? Diba? So, being at the right place at the right time, or even taking picture at the right place at the right time. No? So, ito yung problem natin. Ito yung i-address natin for this morning. Next, the important matter. Ano yung principle na gustong ituro sa atin ni Jesus? Sabi dito, the story of the wandering ship, sabi dito, see that you don't look down on one of these little ones. Sabi, here's what I tell you. Their angel in heaven are always with my Father who is in heaven. Ito yung kwento. Sabi dito, so what do you think? Sabi, suppose a man owns 100 sheep, and one of them wanders away. So umalis yung isang tupa. So anong gagawin? Sabi dito, won't he leave the 99 on the hills? Won't he go and look for the one that wandered off? Imagine, this is the principle. Ang tinuturo sa ating example ng Panginoon. Doon sa isang daan, may isang nawala. Na pariwara o nag-go astray. Pinapakita dito ng Panginoon na importante kahit nung isa na yun. No? Na sukat na iiwanan niyo yung 99, siyempre in a safe place para hanapin yung isa. Pero hindi para ang gawin, pabayaan na lang natin yun. Isa lang naman yun. Madami naman tayo dito. So, kunyari tayo as a church. Okay lang yun, siya lang naman yung nawala eh. May ganun ba tayong mindset? No? Sabi dito, what I'm about to tell you is true. Sabi, if you find that sheep is happier about the one that about the 99 that didn't wander. Sabi dito, it is the same with your Father in heaven. Ito yung principle or yung important matter na gusto kong ituro sa atin. It is the same with your Father in heaven. He does not want any of these little ones to die. So, pinapakita dito na ano yung pinaka-idea nitong point po natin. He does not want us to die. Ayaw tayo ng Panginoon na mawala dun sa piling niya. Ayaw ng Panginoon na mawala tayo dun sa circle niya. Dun sa 100 niya. Tayo na mga mahal niya. No?
Sabi dito, ang Panginoon, lagi tayo nire-remind, or dito sa verse na ito, pinapakita, na importante yung bawat isa. Lahat ng miyembro, lahat ng kapatid natin, kung meron kayong upuan na bungay, sino dapat yung nakaupo dyan? Sino dapat yung pinagkatiwala sa inyo ng Panginoon, na tingnan, na turuan, pero hindi natin ginagawa. Nung prayer meeting, siguro twice na niremind ni Pastor, o sige, isulat na dyan yung mga willing kayo na i-follow up, na turuan. Ideally is the disciple. Tulungan sila na lumago, no? Na i-follow up, kumusta na sila, are they attending the church every Sunday? Kasi kung hindi, mukhang may problema. May something, ano? Sabi dito, next verse, or next point, the principle, dito tayo mag-zero in or mag-focus. Sabi dito, verse 15 na tayo. If your brother or sister sins against you, go to them, tell them what they did wrong, keep it between the two of you. If they listen to you, you have won them back. But what if they don't listen to you? Sabi dito, take one or two others with you. The scripture says, every matter must be proved by the words of 2 or 3 witnesses. Ito yung principle, ano? Ito na. Nandito na yung sitwasyon. May pangyayari na, may nagkamali. Ano ang gagawin natin? Ito yung step by step. Ang sabi, first is, go to them. Sabi diba, if your brother or sister sins against you, go to them. The first step is go to them. Then, anong sasabihin? Then, tell them what they did wrong. Puntahan natin at sabihin natin kung ano ang ginawa niyang mali. Ano yung next step? Anong sabi? Keep it between the two of you. Kanina daw, sa inyong dalawa. Hindi sasabihin sa iba. Ganito kasi yung usual na pattern ng mundo ngayon eh. O ba, nagkamali sa akin si ano. Sa ikwento na sa buong barangay, pero yung mismong tao na concern, hindi pa na nalaman yung problema or yung pangyayari. Or kung may nagawa man siyang mali. No? Nalaman na ng lahat nung nasa circle, pero yung mismong tao nandun sa gitna na topic, hindi niya nalaman. Anong tinuturo sa atin ng Biblia? Go to them, tell them what they did wrong, sabihin sa kanya kung anong maling nagawa. Then, keep it between the two of you. No? Then, if they listen to you, kapag siya ay nakinig sa'yo, siya ay na-win mo. Ibig sabihin, nag-start na yung part ng restoration. Kasi, you win him back, or you won him back. Nanalo ka dun sa situation. Kasi nga, ang goal ni Satan, pag-watak-watak eh. Pag-hiwa-hiwalay eh, sirain ang relasyon. Lagi nga sinasabi ni Pastor, sa pera at sa tao, sinong mas importante? Sa bagay o sa tao? Ang relasyon ba o pera? Kapag tayo harap sa ganung sitwasyon, dapat mas pinipili natin yung ating relasyon kaysa dun sa material na nakapalitan. Amen po ba tayo dun? Amen. Parang hindi lahat good wins. No? Paano tayo humarap sa ganitong pagsubok? Ano? Tuloy natin. Sabi dito, what do we mean by hearing? Ano ba ibig sabihin ng, ng listen? Sabi doon, if they listen to you, ano sabi? If they listen to you, you have won them back. Pag sinabing listen is hearing plus understanding. Nakinig siya at naintindihan. In-admit. In-accept niya kung ano yung pagkakamali na nagawa. Dahil na ipaliwanag mo eh. Diba sa mga bata, sa mga bata na mga 4 or sabihin natin 1-year-old hanggang 10 years old, may mga gawain pa sila na hindi sila aware na mali pala yung ginawa nila. So anong role ng magulang at tayo mga nakatatanda?
Sabihin sa kanila kung saan sila nagkamali at itama kung ano yung nagawang mali. Ano ba yung dapat nilang ginawa? No? Bakit sila nagkamali sa mundo na yun? No? Sabi, pero may point, sabi dito, yan. Sabi, but what if they won't listen to you? Pero paano, at this situation, pinuntahan mo, pinausap mo na siya, tapos sige, sa ating dalawa lang to. Pero hindi nakinig sa'yo. Anong sabi ng verse? Take 1 or 2 others with you, magsama ka, at anong gagawin? Kayong dalawa o tatlo, kausapin nyo yung taong involved. No? Ano sabi doon? Scripture says, every matter must be proved by the words or 2 or 3 or witnesses. Sabi sa Deuteronomy, yan yung text ng background niya. Ito, sabi dito, one witness is not enough to convict anyone accused by any crime or offense they may have committed. A matter must be established by the testimony of 2 or 3 witnesses. Ito yung mga sitwasyon na pwede natin tingnan. Ano? Kapag tayo doon nagde-decide o nag-iisip, hindi pwede isang punto lang yung dapat natitignan natin. Naalala ko, nung high school kami, na-discuss ni Pastor yung about sa perspective or yung sa pananaw or yung kung paano mo titingnan yung isang bagay. Sabi niya, for example, wala tayong kapanin. For example, meron tayong for example, most of us, kapag tumingin tayo sa isang sitwasyon, ang gusto lang nating tingnan ay yung gusto nating tingnan. For example, ito, pag gusto kong tingnan, yung isa na lang makikita ko. Pero kapag sinabi natin malawak na pananaw, lahat ng dapat tingnan is titingnan natin. For example, titingnan ko itong side na to, at ano yung side na ito, at ano yung side na ito, ano yung side na to, yung side na to, at even yung loob na, yung tinatawag na inside. Sa part na yun, ito yung ilan sa mga example. Ano? For example, sa amin, sa company, wala tayong bibigyan ng details sa data privacy. May isang sitwasyon, nag-rant sa Facebook. Ano ibig sabihin? Nagreklamo sa Facebook. Kaya siya ng mga reklamo. Kung babae na ko, tama na. Walang ganyan. Ano yung sinabi niya? May mga oras ang sinabi. Tapos, ang worst case, ganito ang nangyari ko. Pinicturean niya, nilagay niya yung data, yung pangalan ng empleyado, tapos may mga pinicture siya na iba pang mga involved na gusto niyang isama kasi daw, inuna daw yung, parang inunahan daw yung pasyente niya. Eh, ang naging cause doon is, doon sa loob ng clinic na yun, may 3 doktor. Yung pasyente niya nakapila doon sa isang doktor. At yung ibang pasyente nakapila dito sa 2 doktor. So nagtataka siya, sabi niya gano'n, sino yung pasyente ko ba? Pero bakit ilang beses na may pumasok, yung pasyente ko hindi pa natatawag? Eh kasi nga, doon siya sa isang doktor na nakadek, doon nakapila yung papel niya. So ang ginawa niya agad, papaliwanag yung empleyado, tapos anong ginawa niya? Huwag ka magpaliwanag. Ayaw ka na pakinggan. See, hindi nakilig. Anong ginawa niya? Facebook. So kung tayo may ganun klaseng ugali, o anong magiging effect sa kanya? Kinakalat natin ngayon lahat ng evidence. At kapag ito ay ginawa natin, meron po tayong batas na data privacy. Magkano ang penalty? Kalahating milyon. 500,000 dahil lang nagrarant-rant ka sa Facebook at naglagay ka ng mga reklamo. No? Tapos ang nangyari, pumunta kami dun sa deputy namin. Diniscuss ko yung matter. Pero ang galing ng idea kasi doon sa work ko, nasa quality management service po ako. So ang focus namin, kami yung
nagdi-deal ng mga cases, paano namin i-address. At the same time, hindi lang sa isang pananaw. So, natutuwa ako sa wisdom ng boss ko. Sabi niya gano'n, sige, we will take that in as a feedback. Ibig sabihin, ano pa din yun? Comments and suggestion. Though mali yung way niya. Kasi dapat doon, nagsulat siya ng formal na complaint, dinala na sa office namin, kami magdi-deal na sa problem, hindi yung nilagay niyo sa Facebook. So, ano sabi nung wisdom ng boss ko? Sabi niya gano'n, okay, we will take that as a feedback. Sabi niya gano'n. Ano ang root cause? Ano yung problem? Nagkaroon ng confusion dahil walang information na nagsasabi doon sa relative ng pasyente. So what can we do? So let's make a modified na numbering system. Kasi nga, ang goal mo, kapag nagkaroon na isang conflict, not to happen again. So anong risk management? Ano yung pwede mong gawin para hindi maulit yun ulit? Gagawa ka ng isang scheme or ng isang plan para mag-address na sa problem na yun. Same as with our lives, kapag meron tayong mga sitwasyon na hinaharap, ano yung risk management natin? Ito, hindi pa nangyayari. Pero paano pag nangyayari? Ano ang gagawin natin? Yan. No? Tuloy natin. Kasi, ang point doon is kung paano ka mag-isip. Kapag tinignan mo lang yan, tapos pinakinggan mo, tama yan, dapat masura yan, ganyan. Pero kung paano magbe-benefit yung company doon? So, gamitin natin yun as a feedback mechanism para makatulong din sa company. Diba? That is pagpapalawak ng pananaw. Ito ba? Sa isang kaso, for example, ng killing, hindi mo basta-basta mag-prove yan. Titimbangin niya ng judge, sasabihin, ito ba ay murder o homicide? Anong basis? Kailangan may qualifiers. Pag sinabi sa batas, paano mo prove na ito ay murder? Pag sinabi murder, ito ay planado. Pag sinabi homicide, ito ay hindi plinano, pero may nangyaring pagpatay. May mga qualifiers na tinatawag kasi ang i-check ko doon, ano ang motibo? Yan. Ang tindi nung ginawa nating example. Ito. Pero sa simpleng bagay, for example, sa bahay, nagkamali ang anak, minsan tatanungin din natin, is it intentional or not intentional? Kasi kung hindi naman ito intentional na ginawa, dapat meron tayong room of grace sa part na yun. No? Even yung pagpapataw ng parusa, kung bibigyan man natin siya ng parusa, kailangan mas less kaysa dun sa intentional. Kasi ito, sinadya eh. O bakit umiyak yung kapatid mo? Sinuntok ko po eh. Intentional. O bakit umiyak yung kapatid mo? Nag-iinat po kasi ako tapos tinamaan ko siya sa mukha. Non-intentional. Magkaiba ang circumstances. Pero pareho effect. Umiyak. Nakasakit. Pero magkaibang pananaw. Magkaibang circumstansya yung nangyari. Ano ba? Sa law enforcement, sabi dito, kahit saan sa buong mundo, pag sinabi ng polis, taas ang kamay. Pag tinaas mo yung kamay mo, papasok na yung enforcement dun. Pupusasan ka, ganoon yung usual na action. Pero kapag ikaw, yung sinabi, taas ang kamay, kahit sabihin mo wala kang ginawa, pero meron kang weapon, tapos bumunod ka, you're giving the policeman the authority to shoot you. That is hindi mali yun. Kasi sinabi, taas ang kamay, they have the authority, pero ang ginawa mo, instead na magtaas ka ng kamay, bumunod ka, tapos lalaban ka. You're giving the person of authority ng power para ikaw ay i-shoot. So, una nga, ang kanilang action is warning shot muna. Pero kapag endangered na yung life nila, kailangan na silang mag-act. Kaya sa mga kaso at sa pagdidil sa mga case, hindi agad mo i-prove. Meron pang mga case na hindi naman talaga siya yung gumawa. Pero inamin na lang niya para hindi makulong yung lahat pupusisiin kung gaano ka totoo. Even ikaw ay umamin na. So ito yung mga pagtingin sa pananaw, ano? Ito pa. Isang fact. Ito ba ay criminal act o hindi? Alam niyo, minsan po,
Ito, na nagbabasa ako ng mga bagay-bagay, psychology, tapos yung idea ng criminal mind. Iba yung dating. Yung criminal mind, nag-i-start siya sa mga maliliit na bagay na nakakalusot, tapos lumalaki ng lumalaki. Nagsisimula sa pagpupit, hindi binali ang sungay, nagsisimula sa kumuha na siya sa iba. Tapos yung iba, dinadampot na niya kahit hindi kanya. Hanggang sa nagnanakaw na, hanggang sa naging robber na, hanggang sa naging drug lord na o ano man. Na nagsimula sa maliliit na mga circumstances. No? May isang situation pa. Kunyari kayo po yung judge na tapos kayo makikinig. May isang babae, pumunta siya sa palengke. Pagpunta niya sa palengke, bumibili lang siya ng gulay. Pagbili niya ng gulay, may isang lalaki na may pervert, or sa Tagalog, maniac. Lumapit sa kanya, dinikit yung katawan. Hindi lang yung katawan, pati yung maselang bagay yung katawan ng lalaki, dinikit doon sa likod ng babae. So, nagkaso si babae. Pagkaso ni babae, sa tingin nyo, ano ang magiging kaso ng gumawa? Una, is it a criminal act o hindi? Criminal bang isip yun? Yes. It's a criminal act. Qualified ba siya para magano? Kasi di ba may civil case, may criminal case. So qualified siya sa criminal case, pumunta siya sa judge or sa fiscal, nag-file ng kaso. Pagka-file ng kaso, ano sa tingin niyo pwedeng gawin yung case? Sabi na iba, sexual harassment po. No. Because sexual harassment involves authority. Kailangan either boss mo, bakit natin ito ni-discuss? Kasi para aware din po tayo. Since we are working, since we are part of the society. So, kung mangyayari man po sa inyo, even yung pagbibiro ng hindi tama or ng green jokes na kayo ay na-offend, at ito ay may involvement sa inyong boss, at kayo ay mas bababa sa kanya, if that's the circumstances, then qualified siya for sexual harassment. Pero if there is no authority involved, it's called acts of lasciviousness. Pero meron pa din criteria. Sabi ko, ano naging kaso? Na-qualify ba siya for acts of lasciviousness? Kasi ano na yun may ginawa siyang criminal dun sa tao. Hindi siya nag-qualify. Ang tawag dun sa kinaso sa nasasaktan, unjust vexation. Pang-aasar. Simple naman dun, pang-aasar lang. Bakit? May ginawa siya na nag-commit siya ng sexual act na nakabastos dun sa tao. Kaya lang, it was done in public. Pero magkano fine? Ilang araw na pagkakakulong tapos 50,000 worth ng fine. Pero nakakatakot kasi kapag nangyari sa iyo. So, mga kababaihan at mga kalalakihan, tayo ba'y mag-ingat? Sa pagtingin sa kaso, meron ding mga aggravating saka mitigating circumstances. Pag sinabing aggravating circumstances, may nagpalala ba dun sa sitwasyon? Ito yung nagpapabigat dun sa kaso. Pag sinabing mitigating, ito yung nagpagaan. Meron ba siyang ginawa para mapababa yung ginawa niya? For example, hit and run. Yung isang ng hit and run, tumakbo tapos ng tago. Aggravating yun. Nakapagpabigat sa kaso kasi nabundol na niya, napatay na niya, hindi pa siya nag-report, nagtago pa siya. Yung isa naman, nag-hit and run, tapos sumuko agad sa police. Tapos inadmit niya na siya ay may pagkakamali. Hindi agad sa absuelto, depende pa sa usapan yun. Pero that's mitigating circumstances. Maraming circumstances, At doon natin, ba't natin discuss? Kasi nga, gusto natin tingnan na ang pananaw ay dapat hindi lang sa isang punto de vista. Maraming dapat tingnan na anggulo sa isang sitwasyon. No? Sabi dito, tuloy po tayo. But what if they are also to refuse to listen to the witnesses? Paano pag hindi sila nakinig dun sa nila mong isa o dalawa? Sabi, then tell it to the church. Sabihin mo na sa buong church, what if they refuse to listen even to the church? Paano kapag mismong church na ay hindi sila nakinig? Ano sabi dito? Then don't treat them as a brother or sister.
Eh, yung iba sa atin, kapag nagkamali lang ng minsan, eh, hindi kinausap, hindi mo napapansin. FO na, friendship over. Yan yung mga term ng millennials ngayon. Hindi niya na ako pinansin, FO na kami. FO na. Sabi, treat them as you would treat an ungodly person or a tax collector. Ang tanong, ito, debatable ng mga simpleng ideas to eh. Sabi ng isang paano po kuya kung sama na natin sa church before tapos bigla siyang nawawala po ba yung salvation niya? Kung tumanggap siya ng totoo sa Panginoon, may tanim na sa kanya. Pero ang tanong, bakit ganun yung nangyari? Totoo ba ang pagtanggap? Kasi baka simula pa lang, hindi naman talaga nangyari. So, hindi issue ng salvation yun. No? Tuloy ko natin. This is the fourth point, the example. Ito po mismo, si Jesus yung right before that, there is an example from 1 King. Si Solomon po, umarap siya sa isang matinding desisyon. No? Ito yung senaryo. Isang araw daw, may dalawang nanay na nagpunta sa kanya, tapos sabi doon kay Solomon, sabi, itong babae na to, kasama kong nakatira sa isang bahay, sabi, pareho kami nanganak. Tapos after 3 days, nanganak ako, tapos after 3 days, nanganak din siya. Sabi, walang ibang kasama doon, kundi kami lang, sabi na. Tapos, nung one time na nakatulog daw siya, nahigaan yung bata at namatay. Tapos, then while I was still asleep, she got up and took my son out of my bed. Kinuha daw yung bata para pagpalitin kasi namatay yung kanya. Tapos ngayon sabi, she put him in her bed and then she put her dead baby next to me. Pinagpalit nga. Sabi, in the morning when I got up to feed my son, I saw that he was dead. So itong nanay, nakita niya, ano nangyari sa anak ko? Kung hindi ko anak to, sabi niya, when I look up in the light, I knew he wasn't my son. So hindi ito yung anak ko. So ito yung dinidiscuss at ang judge ay si Solomon. Sabi, the baby dead is yours, sabi ng unang nanay. Ang anak ko, hindi patay sa itong baby na to, kasi yung anak na buhay, yun yung akin. Tapos sabi, so nag-argue sila sa harap ni Solomon, na akin daw yan, akin to, ganyan. So, Solomon, sabi niya, sige, kunin ang espada, at iin sa dalawa yung bata na yan. So sabi nung isa, sabi ng isang nanay, huwag mong patayin yung anak ko, sabi nga. Sa sobrang, sabi niya, mahal ko yung bata, kaya ibigay mo na lang dun sa nanay na isa. Huwag mo lang siya papatayin. Sabi naman ng isang nanay, sige, hagiin mo na yan sa dalawa para kanya yung kalahati, akin naman yung kalahati. O, ano naging desisyon ni Solomon? Sabi niya, huwag patayin ng bata. Ibigay yung bata doon sa nanay na ayaw mamatay yung bata. Kasi siya yung tunay na magulang. Ano sabi sa verse 28? At lahat ng tao sa Israel noon ay na-amaze. Mga sila kay Solomon, when they heard how Solomon had made this decision, nakakamangha yung mga ganong decision. They realized that God had given him wisdom to judge fairly. How do we judge? At sa pag-judge ba natin, do we condemn or do we restore? No? So last point natin is the example. Ito naman yung kay Jesus mismo. Sabi, the servant who had no mercy. Sabi dito, Peter came to Jesus, he asked, Lord, how many times should I forgive my brother or sister who sinned against me? Sabi, up to 7 times. Kapag po ba may nagkasala sa akin, gano'ng kadami ko sila pwedeng patawarin? O ilang beses ko sila dapat patawarin? 7 times po ba? Sabi ni Jesus, I tell you, not 7 times but 77 times. Tapos ito yung illustration niya. The kingdom of heaven is like a king who has wanted
to collect all the money of his servants and owed him. As the king began to do it, a man who owed him, meron siyang tauhan na may utang sa kanya na 10,000 bags of gold. Tapos, the man was not able to pay, so hindi makabayad itong may utang sa kanya 10,000. So his master gave an order, sabi, the man, his wife, and his children, and all he owed, to be sold to pay back of what he owed. Ibibenta lahat daw para makabayad ng utang doon sa master, no? Sabi, when the servant fell on his knees in front of him, so syempre sabi, ibenta mo lahat yan. Yung bahay mo, lahat ng ari-arian mo para makabayad ka sa akin. Sabi dito, then the servant fell on his knees in front of him. Sabi, give me time, bigyan mo pa ako ng oras. Sabi, I'll pay back everything, babayaran ko lahat. His master felt sorry for him. He forgave him for what he owed and let him go. So dahil naawa sa kanya, pinatawad na lang siya. Sige, dahil naawa ko sa'yo, bibigay ko na ito sa'yo lahat. Napatawad na kita sa pagkakautang mo. Pero ano nangyari? But then, that servant went out and found one of the other servants who owed him 100 silver. So si servant na pinatawad ni master, meron din siyang servant, no? At nagkakautang sa kanya ng 100 silver coins. Siya, 10,000 bags of gold. Ito naman alipin niya, 100 silver coins. He grabbed him and began to choke him. So, sinakal, ano? Pinitsarahan, tapos, ano yan? Sinakal, no? Pagkasakal sa kanya, sabi, bayaran mo kung pagkakautang mo. And the other servant fell on his knees. Give me time, sabi. He begged him, I'll pay it back. Parang same scenario, no? Patawarin mo ako, sabi niya, babayaran naman kita eh. Sabi niya gano'n. But the first servant refused. So, ayaw niya. Instead, he went and he had the man thrown into the prison. Pinakulong pa niya yung tao na may utang sa kanya na 100 silver coins. The man would be held there until he could pay back what he owed. So sige, sabi niya, mag-stay yung may utang na yan sa akin hanggang sa makabayad siya. So ano nangyari? The other servants saw what had happened and were very angry. So when they went and told their master everything that had happened, ano nangyari? Nalaman ng master yung kanyang ginawa. Ano sabi? You evil servant, sabi gano'n. I forgive all that you owed me because you begged me to. Shouldn't you have mercy on the other servants just as I had mercy on you? Pinatawad kita sa lahat ng pagkakautang mo, pero yung taong may utang sa'yo ng 100 silver coins lang na mas mababa. Na humingi din ng tawad sa'yo at humihingi ng extension, pero hindi mo pinatawad. So, ano nangyari? In anger, his master handed him over to the jailers. He would be punished until he had paid everything he owed. So, bumalik din sa kanya yung ginawa niya. This is how my Father in heaven will treat each of you unless you forgive your brother or sister from your heart. So, maging maingat tayo kung paano tayo mag-respond sa mga situation kasi sabi nga, kung ano ang gagamitin nating pantakan sa ating kapwa, isa din pantakan na gagamitin sa atin. Yeah. So kapag tayo ay nagre-respond, is it restoring or condemning? Kapag tayo ay nagsasalita, nakaka-restore ba to? Yung ating mga gagawing decision or action, is it restoring? Ito ba ay para makabalik pa sa church o para hiyain na lang siya? Huwag ka naman pakita dito ha. So this is the conclusion. Sabi ng law, judge not and you shall be not judged. Condemn not and you shall not be condemned. Forgive and you shall be forgiven. Sabi sa Galatians 6:1, ito yung text ni Pastor last time. Sabi, brothers and sisters, if someone is caught in a sin, who by the Spirit should restore that
person gently. So, kasama sa restoration, kailangan yung proseso ay may gentleness. Sabi dito, but watch yourselves, or you may also be tempted. Mag-ingat din tayo kasi baka mamaya tayo din, humarap tayo sa ganung pagsubok. Sabi dito, carry each other's burden, and in this way you will fulfill the law of Christ. Sabi sa verse 9, let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Patuloy lang tayo. Patuloy lang din tayo kung paano natin tawag dito. Tulad dyan, may mga dinidisciple tayong mga kasaway, may mga inaalagaan tayong kasaway. Pero magpatuloy lang tayo sa pag-follow sa kanila, pag-remind, paano natin i-address your situation. And lastly, sabi sa verse 18, therefore, as we have opportunity, let us do good in all people, sabi. Especially to those who belong to the family of believers. Especially to the family of believers. Kapag meron tayong kapatid na humarap sa ganito, tingnan natin kung ano yung ginawa ni Kristo. Kung tinitingnan ko nga ito, sabi ko, andun yung salvation na binigay ni Jesus, andun yung love niya, andun yung pag-extend niya ng kamay, andun yung pag-reach out niya. So, ang maling tanong natin, sa atin bilang Kristiyano, how do we respond to these matters? Kung tayo ay umaharap at mayroon tayong inuusig na tao, especially kung ating kapatid sa Panginoon, ito ba ay nakakapag-restore o ito ay nakakapag-condemn? Ano ibig sabihin ng condemn? Dinidiin mo pa. Hindi mo in-explain sa kanya kung ano yung mali niya. Paano mag-listen sa'yo? So tayo po bilang mga Kristiyano, isang hamon para sa atin na ang pipiliin dapat natin is yung pag-restore or yung restoration. And in our decisions, kailangan andun yung pagpili natin na tulungan natin ma-restore yung mga tao. We may be part of it. Pwedeng tayo, naging part na at nag-benefit na dito. Then huwag natin ipagkait sa iba. Kasi nga, baka mamaya sa huli, ikaw naman ang haharap sa ganito. So maging maingat din tayo, sabi ng Biblia, sabi, but watch yourselves, or you may also be tempted. Tayo po nadalaman. Panginoon, salamat po sa umagang ito. Sa issue, Lord, ng restoration at condemnation, Panginoon, sa aming buhay. Ang dalangin po namin, Panginoon, matuto kami, Panginoon, na mas magkaroon ng malawak na pananaw, Panginoon. Tingnan namin ang sitwasyon ng mas malawak. Tingnan namin lahat ng anggulo. Kung paano namin makikita ito, Lord, para kung alin ang kung paano yung magiging approach namin, alin ang tatargetin namin, kung paano ito din magbe-benefit, paano namin ito magagamit, Panginoon, na hindi maulit. At Lord, ang prayer namin, O God, sa bautis sa amin, ng mga magkakapatid sa Panginoon, we as brothers and sisters, na Lord, kapag meron nang umarap sa amin sa ganitong pagsubok, Panginoon, ang aming magiging response, Panginoon, ay i-restore yung tao na yung gently, Panginoon. At maging maingat kami, Panginoon, na magawa din namin ito, Panginoon. Mag-cause kami na yung iba ay mag-stumble o ma-fall, Panginoon, sa sin. Mag-influence kami ng mali, Panginoon. At Lord, dalangin namin, Panginoon, na magkatulungan kami, Panginoon, na buhatin yung burden ng isa't isa. Na Lord, kami bilang church, maging tunay na magkakapatid, Panginoon, sa iyo. At Lord, nawa, sa aming pananalita, sa aming aksyon, sa aming mga iniisip, nawa hindi kami at hindi namin hayaan, Panginoon, ang kaaway na mangibabaw, Panginoon, yung gawa niya, Panginoon, yung gawa ng kaaway na mag-condemn
mag-judge. Pagpuas, Panginoon, we will help our brothers and sisters, Panginoon, na ma-restore, Panginoon. Bless us, Panginoon, sa patuloy sa aming gawain, Panginoon, at nawa. Ikaw ay nabigyan namin ng kaluguran, Panginoon, sa umagang ito. Ito kami dalangin sa pangalan ni Jesus.